Okay, pause up mga tropa pips. Andito ako ngayon kasama si Bebe P at meron akong dala-dala. Ayan, bike. May dala-dala akong bike at ito ang inyong Bebe P. Okay? So sobrang kumukulit na siya because medyo nagkakaroon na siya ng anxiety. Kinailangan kong dagdagan yung exercise niya. And ito, yan. Yan. Ayan si Bebe P. Okay, at ayan ang bike ko. So ngayon, tuturuan ko siyang mag-bike. I-introduce ko sa kanya muna yung bike dahil first time niyang gagawin ito. So yung pag-i-introduce ko sa bike, hindi pa ako nakasakay. Okay, tapos ayan si Bebe P, ayan, nanghihila. Okay, gusto ko lang masanay siya dun sa tunog ng bike first. And then eventually, ayan, nakita niya, bumabangga-bangga dun sa bike. Ayan si Bebe P. Ayan, ayan, medyo nanghihila. Nakita, ayan, bumabangga-bangga dun sa bike ko. So, magiging delikado to kung hindi pa siya comfortable agad. Saway-saway lang. Saway-saway lang. Pinili kong gawin to ng medyo mas late na gabi na para hindi na mainit yung semento, tsaka para hindi na rin mainit masyado. Wala ng araw. Okay? So, yun yung gagawin namin ngayon. Pero hindi ko alam kung paano ko siya isushoot ng mag-isa. But Pablo is doing okay now. So, pwede na akong umupo. So, ayan, ngayon nakaupo na ako sa bike. Pero hindi pa ako pumepedal. At ito makikita niyo si Bebe P. Ano, kumi-criss-cross pa siya. Kasi pag sinimulan mo agad na mabilis agad, ayan, possible ka matumba. Ayan, nakita niya, tumatama siya doon. So gusto ko makita niya muna yung place niya. And pwede mong gawin doon, iksian mo ng konti yung hawak doon sa gabay. Yung hindi siya lalampas doon sa harap ng bike mo. Okay, so ayan siya. Ito yung bike. So wala pa tong pedal ha. So ayan lang. Ito, humihila, natututong humila. It's okay, paikot-ikot lang kami. Hey. Okay. Kung mapapansin nyo, si Pablo, kinakagat-kagat yung joggers ko pag medyo pumibilis na. So, aayusin natin yung kasi delikado yun. Pansin nyo na medyo kinakagat-kagat ni Pablo yung gabay tsaka yung joggers ko kapag medyo bumibilis na. So, sound correction lang, yun lang yung ginawa ko. Tapos, mas kaya niya na nakatabi ko, nagbabike. Ayaw ko muna siyang matutong humila magbike kasi under training pa siya. Kailangan muna matuto siyang sumabay bago ko siya i-allow na humila. Kasi pag yun agad yung inallow ko, ang mangyayari doon, every time magbabike kami, manghihila na lang siya. Tapos, another thing is, kung gagawin nyo to, okay, babala lang, kung gagawin nyo to, nakita nyo may dala akong bag, meron akong dala, syempre, poop bag, meron akong extra gabay na dala, tapos meron din akong tubig na dala para sa kanya. So, dahil first time niya magbabike, medyo intense exercise to para kay Pablo. So, parang break in ko muna siya, dahan-dahan lang. But ang pinaka-importante ay masanay siya na parang mag-move along with the bike. Alam nyo, yung biking kasi magandang exercise yan lalo na sa mga high energy dogs kagaya ni Pablo. Medyo nagiging maligalig na siya. So medyo parang nabobore siya dun sa walk. So dadagdagan ko.
Ito medyo binibilisan ko na. Ayan, hawak ko pa rin yung gabay. Okay, ayan siya. Okay, so medyo nakakapedal na ako. Okay. Ayan, sumasabay na siya. Ayan siya, sumasabay na si Pablo. Ayan, si Bebe P. Okay, so one hand lang yung gamit ko. Medyo bumibilis. Pag bumibilis siya, nagbibigay lang ako ng sound correction para hindi niya ako hilahin. Hey. Good job, Bebe P. So there's Pablo. Biking. Nakita nyo, nagkakaroon ng tension yung gabay, pero nawawala yung tension yung gabay kapag sumasabay siya. Okay. Ayan. Nakita nyo? Ayan. Yan. Pumupunta siya dun sa harap. So magre-readjust lang ako. Okay. Position ko lang ulit yung gabay dun sa top part. Okay. Okay. Kapag gusto mo na kasabay lang yung aso mo, na hindi siya manghila sa bike, ilagay mo sa top position ng neck yung gabay. Tapos kapag gusto mo naman siyang humila, kailangan sa lowest part ng neck para pwede siyang mas may strength siyang humila, o kaya pwede kang gumamit ng X-back harness kagaya nung case ko na pang urban mashing. So there's Pablo. Okay, so ayun si Pablo. Mamaya na ulit medyo bibigyan ko ng bilis yung biking namin para mas ganahan siya. Saka para mas ma-exercise siya and ma-relax naman yung katawan niya. So Pablo is there biking with me. So, ayan, I'm giving Pablo more leash now. Okay, ibig sabihin, long leash na yung hawak ko, sa dulo na yung hawak ko because mas sumasabay naman na siya. And alam niya na. Pero tignan natin. Eto, may pusa. Ayan. Good. Kita niya, hindi niya pinansin. Good. Daming triggers. Tapi kami. Okay. Ayan, may pusa. Oh. So ito may pusa. Ayun, oh. Naging alert.
So, even if may kasama siyang pusa sa bahay, pag sa labas, hindi niya kilala, pwede pa rin siyang maging alert. So, people. Mapapansin nyo, mas relax si Pab. Mapapansin nyo, mas relax si Pablo ngayon pag nagbabike. Okay, ang problema sa kanya ngayon, hindi naman talaga ganun katinding problema, but nagiging alert pa rin siya dun sa mga triggers niya. Let's say, biglang ibang tao, ibang aso, ibang pusa. Yan, no? Kakasaway ko lang. Yan. May bata doon. Okay? So nagiging alert siya sa mga bata, yung maliliit na sounds ng bata, and then mabilis na galaw ng mga bata. So kailangan ko talaga siyang i-exercise, tapos after ditong biking, i-expose ko siya ng i-expose. Definitely hindi kami matatapos na after ko siya i-exercise physically, tapos wala akong gagawin sa utak niya. Parang sinayang ko lang yung pagod namin pareho. Hindi dapat ganun. Okay. So, kayo rin, kung halimbawa, mag-walk kayo ng mga aso nyo, magbabike kayo, after nun, dun nyo ngayon, i-counter condition yung utak ng aso sa mga triggers. Ayan si Bebe P. Biking pa rin kami ni Bebe P. Okay, ayan. Lagi na lang kasi sinasabi ng ibang mga dog owners, nilalakad nila yung aso nila, ina-exercise nila, ang daming exercise na ginagawa physically. Pero after nun, inuuwi lang sa bahay, tapos hinahayaan na agad matulog, magpahinga, gano'n, di ba? Ako, kasi, yes, magpapahinga sila. Okay? Habang, kagaya nun, nakita nyo, humila si Pablo. Dahil dun sa bata na may dalang stroller. So what I am doing right now, after ko syempre may exercise si Pablo, nag-bike, ita-take ko yung opportunity na i-expose siya sa kung ano-anong mga bagay na kailangan ma-expose siya. Dahil sayang naman yung pinagod namin na mag-bike, di ba? Tapos hindi ko rin gagamitin yung time na yon after biking, exercising to counter condition my dog. Definitely, I want to counter condition my dog, and I want to expose my dogs dun sa mga naninibago pa siya. Kaya so ayan, nakapag-bike na kami, Pablo. Medyo lawit dila na to ng konti ngayon. Hinahayaan ko lang siyang mag-pant ng konti para malabas yung init. Tapos, syempre, iinom na siya ng water niya. Focus. Focus. Yun, even sa pag-inom niya ng tubig, I'm asking Pablo to look me in the eye. I'm also taking advantage yung opportunity para mas matrain siya. And he did really well. He did really well. So proud of this guy. So, kailangan lang talaga tuloy-tuloy. Yeah. So proud of this guy. Ubos ang tubig. Kailangan lang tuloy-tuloy. Not yet. Focus. Go. Konti lang muna yun. Okay na? Okay na? Go. Go. Ready na siguro kami for dinner. Halimbawa, nakapag-exercise na kami, time to expose Pablo to different dogs. Hey, buddy! Yeah, he's so big now. So,
He's doing pretty okay now, but because of the pandemic, Yeah, exposure and socialization has been less. really less. Okay. This is good. Yeah, I was wondering how it was going for you, man. Ah, During the quarantine times and dog dog walking. Dog walking is definitely God. difficult because you Yeah, it don't want to was. be infected. But dogs, the good thing is Bebe P is not really pulling that hard towards the other dogs, so really good. This is just like the first time he met other dogs. Really? Since Yeah, last yeah, since the pandemic, other than my dogs. year? Whoa. Yeah. So that's a good looking Aspen. This is a good looking Aspen. Look how behaved they are. So Pablo is here now with the other good looking dogs, and he's not that excited pulling. Really good. I'm really satisfied because we went out for a bike. Nice. So we went out for a bike, so because he's been like, okay, every time he sees another dog, he wanted to go and smell because yeah. of he wasn't able to really meet other dogs. But now, this is what I've worked for. That's the reason why we bike, because I don't want you just charging towards other dogs. You want to meet them calmly like that, baby. Good looking. Oh. Ayan si Bebe. They're dogs. Dogs. Good. So ayan, meron akong nakitang dalawang aso na kakilala ko, kaya nagmadali ako na isama si Pablo doon para naman ma-meet niya. So, lagi ko nga sinasabi, if you want your dog to be exposed and mas maayos yung behavior issues nila, pinakamagandang gawin yan after the exercise. So, way before, pag nakakita si Pablo ng ibang dogs outside, ang gagawin niya ay he will pull me towards the dog. Ngayon, because naka-exercise na siya, so mas gentle, mas kaya niyang magpahinga. And ito, yung ginawa namin.